Areng. So, hi mga sas! Welcome back to my channel. Kung bago pa na sa aking channel, don't forget to subscribe. So, mga sas, support ko this video mga sas, support ko this content mga sas. So, malapit na po ang aming birthday mga sas. Ngayong Sunday mga sas, October 8 mga sas, at saka mga sas. Ang gagawin natin ngayon mga sas is mag-photoshoot ang akla! Huy! So, mga sas, kakatapos ko lang mag-makeup mga sas, at saka mga sas. O, diba? Maganda ba yung makeup ko mga sis? Comment down below mga sis kung nagagandahan kayo sa akin. Sino kaya yun? Kung nagagandahan kayo sa akin makeup mga sis, pwede pasabog. So mga sis, so, diba? Wala po kasi akong butas sa akin. Ano dito mga sis? So, nilagyan ko lang siya ng glue stick mga sis. Parang, ewan. Uy! Mga sis, dito tayo mag-photoshoot mga sis for the anahaw, diba? For the anahaw. Ay! Dito mga sis, pasabag! At saka mga sis, meron pa akong dalang ano dito mga sis, extra gown for the pasabog Princess Belle. At saka yung wig ko mga sis. O diba, babae ng atake. Arang! So this is my first mga sis for the pasabog. O diba, babae ng atake. So, for the next location tayo, ano mga sis, for the next outfit tayo mga sis, for the pasabag. Ang ganda ng ano dito mga sis, di ba? For the thumbnail. So mga sis, so kakatapos ko lang dito sa aking background anahaw mga sis at saka mga sis. Maghanap na po tayo ng ibang background mga sis para pasabog. Siguro dito mga sis. Maghanap tayo ng magagandang ano dito mga sis para bonggahan. Ouch! Saan nga ba? Dito mga sis. Parang maganda dito. Dito mga sis. Diba?
So mga sis, magbihis muna ako ng saglit mga sis at babalikan ko kayo mga sis in 1, 2, 3. So hi mga sis, ito na po ating second look mga sis. So diba, bunggahan mga sis, Princess Belle ang atake, diba? Gusto mo yun? So mga sis, mag-start na po tayo mag-photoshoot mga sis for the pasarag. So mga sis, mag-start na po kami mag-photoshoot, diba? Pasabog mga sis. For the next, tayo mga sis, for the next hour mga sis. So, hindi na po tayo mag-change ng outfit mga sis. Because, mag-change tayo ng background mga sis. So, hi mga sis. So, kakatapos lang natin dito sa background mga sis. At saka mga sis, mag-next na po tayo ng background mga sis. Kasi tayo pa ay uupo mga sis for the HOIII. Diba mga sis? Saan ba tayo mga sis? Ano kayong maganda dito? Dito mga sis. Or dito. Okay. Siguro dito na ata mga sis. Para pasabog. Wait, meron akong dalaman mga sis. Dito tayo mga sis. Baka meron tao dyan mga sis. Huwag na lang. Dito na lang ata tayo mga sis. Para pasabog. Dito mga sis. Ganda-gandahan ang peg-ing kaya ko. Uy, wag ganon.
O diba, pasako. 40. Uy! So yun mga sis, so before ako mag-end mga sis, so happy birthday to me and my twin mga sis. So advance happy birthday to us, my twin. Tsaka mga sis, so hope you like this video mga sis. And mga sis, dito muna natin tapusin natin vlog. So thank you for watching and don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka sa aking mga videos. Bye-bye!